Ayan, hello, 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 good morning mga kababayan. Welcome to my channel. Ayan, happy Saturday, happy weekend. Weekend na ba? Ayan, nagkatay kami ng aming alaga na manok, yung broiler. Hindi ko lang kasi nakuhanan kanina eh. Ha? Oh, hindi ko nakuhanan kasi kanina mga kababayan yung pagkatay namin. Ayan, tapos meron pa kaming ulam. Ayan. Dami-dami naming ulam ngayon ah. Parang one day millionaire. Ayan, pakbet. Itong pakbet na ito, yung mix na pakbet na binili namin. So, 30 pesos isang balot. Okay, tipid. Tapos, meron tayong sitaw. Ayan, may 10 pesos kanina, isang tali. So, bumili kami ng sitaw. Sinahugan namin ng, hindi ko alam, ano yan, karne ata. Ayan, mga kababayan. Ang sarap ng ulam namin ngayong Sabado. Ayan, ito na yung ano namin. Ito na yung pinaghirapan namin na alagaan. Ayan. Ito yung double purpose, yung broiler ko is double consumption. Kumbaga, hindi lang pang personal na consumption, pang konsumo, kundi binenta na namin. Ito yung first batch. Nagtira ako ng tawag no, ng 8 piraso. So, nagkatay kami ngayon ng 2. Kasi nandito mga junakis ko, yung aking student, college student. Tapos yung yung isa pang mga junakis ko pa. Tapos pupunta pa yung isa. So nagluto na ako ng maraming ulam. Tapos merong 2 team na nandito. So ito pala nakakatipid ka na sa ulam kapag may alaga ka. Ayan. Pero ito kasi, ayan na, napapansin nyo, pakpak, yung mga lang to, yung mga, tawag nun, yung mga laman loob, pakpak, yung mga backbone, kasi gagawin namin na sisiw. In Ilocano, dinuguan. Ayan, tinumis, so ito yung dugo niya. Ayan, mamaya natin ilalagay yung itong dugo kapag medyo magisa na natin. So, ginigisa lang natin ito ng medyo matagal-tagal, yung parang palabasin natin yung niya, yung medyo parang talagang as in gisahin mo ng mabuti. Yun ang kasi ng mga Ilocano eh. Hello mga Ilocano at saka mga Ilocana. Hello Isabela. Ilocana po ako. Kaya ganito ang mga style, yung mga luto. Luto namin, siw-siw. In Ilocano, yung mga Ilocano, siw-siw. Alam nyo yan, kapag siw-siw na sinasabi nila, ilagay mo yung dugo. So, ayan. Tapos, ito yung mga lang, pakpak, backbone. Ayan. Tapos, ito yung yung picho. Ayan. Legs, ito, yung mga picho, at saka legs, mamarinate ko yan, namin sa air fryer. I don't know kung anong luto nila. So, bahala na sila. Basta mamaya, mamarinate ko yan. Ayan, mga kababayan, napakinabangan na namin ang aming mga alaga. O, tignan nyo. Ayan, kailangan lutuin lang ng mabuti to. Yan, igisa lang talaga ng mabuti. Yung mamula-mula na sabi nila. Tapos, pag nagisa mo na yan ng mabuti, eto, nilagyan ko ng konting bagoong. Siyempre, ginisa ko ng bawang sibuyas. Tapos, kanina na medyo mamula, medyo na nagmamanti-mantika na, nilagyan ko na ng bagoong. Konti. Ayan, ang style ng mga Ilocano kapag siw-siw. Ayan, okay.
Hanggang sa muli, maraming salamat po. Happy Sunday. Ay, hindi. Happy Saturday pala. Bye!